Senador, kasi meron tayong narinig, saka alam din natin na reveal sa ibang LGU na yung mga budget po, yung sa LGU, meron po tayong alam na iniipit po ng central office. Hindi nga ako nakakapagtaka nga dahil decided case ito. Ito ay hindi ko makakalimutan, governor ako no, na there was a time yung isang senador gusto niyang i-defer ang pagbayad ng IRA share ng mga LGU. At sabi namin hindi tama yan dahil ito ay revenue share na ng LGUs. And kinaso namin yan. Ang ULAP actually was the one who filed the case in the Supreme Court. At nanalo kami. Nanalo ang mga LGU. Dahil sinabi ng Supreme Court na totoo yan, it is an automatic appropriation. Hindi pwedeng ipitin sa budget process. Pero ngayon nalalaman natin meron pa ring mga receivable ang mga LGU na hindi rin ni-release. Hindi ko talaga maintindihan kung paano nangyari yun. Dahil kasabay nun may balita na meron tayong underspending na 400 billion. Saan napunta yun? Hindi naman 400 billion ang kakulangan dun sa pagbayad sa IRA. Ngayon, especially na ngayon na ipinaglalaban natin na ipalakihin yung IRA both by expanding the tax base na i-include sa koleksyon lahat, pati customs, pati VAT, pati lahat ng koleksyon talaga ng national government sa kalkulasyon ng IRA at pagdagdag dun sa share ng LGU sa IRA, ngayon naman iniipit. Na may napupuna ako dito sa administrasyon na ito na parang diskumpiyado sila sa local government at bawat may pagkakataon na kunin ang pondo ng local government at dalhin sa national government, ginagawa nila. If there is a fund that could either go to the local government or to the national government, inevitably, this government always takes it to the national government para walang tiwala sa local government. Hindi ko maintindihan kung bakit. And I can say this because you are declaring savings in February, in March. Lahat ng hindi expended na pera ng local government kinukuha kagad, dinadala kagad sa treasury. Parang there seems to be a pattern with this administration of or rather there seems to be a pattern in this administration not recognizing the importance of local governments in the economy, in the lives of our people, in the provision of services. The national government, parang sa kanila, as far as they're concerned, it's only the national government that can run the government, but they're wrong. Because without the local governments, there are no, hindi natin mapapaubot ang serbisyo ng pamahalaan sa taong bayan. Okay, one more question, last question. Kasi ngayon, napifeel na din namin ng local government. Pati hindi namin na-enjoy yung autonomy, yung local government code. Kasi lahat na yung mga purchases, dadaan po ng approval sa DILG. Bakit po nangyayari yan ngayon? Hindi dapat DILG ang tumitingin dyan. BBM dapat ang tumitingin dyan. Pero bukod pa doon, ay meron pa, dito lang sa administrasyon na ito, nagkaroon ng menu. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng gastusan kahit pera mo. Kahit pondo ng LGU, sila may menu na yun lang ang pwedeng gastusan. Which is the first time that it ever happened. Dahil pagka pondo na kinulekta mo, that's what we refer to as fiscal autonomy. Pag ikaw nagkolekta, ikaw rin ang mag-appropriate. Pero ibang interpretation ng DBM, yung interpretation lang nito, administrasyon nito. At ultimo yung climate change accounts, yung yung 5% na pang disaster, pag hindi nagamit, kinukuha ka agad. Lahat ng makitang savings, kinukuha ka agad. Lahat ng project, February, Marso, dinideklarang savings na agad. Kaya hanggat maaari, nakikita natin talagang
sinasabi, gamitin ko na yung salita, inaagaw ng national government lahat ng pondo ng local government. Ibang klaseng approach ito at hindi namin talaga naintindihan kung bakit gano'n ang nangyari. But I disagree with it because sa palagay ko, ang driver talaga ng economy is still in the local government. Pero, Senator, we would like to know if under the law, is it allowed? To? Yung dadaan ng DILG, yung ano? Local government code. The DILG is essentially is monitors and the operations of a local government to make sure that nasusundan ang local government code. But this is not in the local government code. That the DILG will approve the different appropriations at the local government level. That's the whole point of the local government code. Autonomy na nga. At saka, kung tutusin natin, may sharing nga. Pero ang nangulikta ay local government. So, halimbawa, when it comes to yung fees, real estate taxes, which are sources of funds ng local government, nasa sa kanila ngayon kung ano yung gagawin nila doon. Pero nagbago dito sa administrasyon na ito na ultimo, yung mga local collections ng local government ay minamandohan kung saan pwedeng dalhin. So that is a new feature, and no, it is not. And again, as I said, it's a decided case. The ERA share of local governments is an automatic appropriation. That is precisely the case that we filed as governors and mayors and in matagal na. Matagal na yun eh. That was in siguro 2000 and it must have been about maaga pa yun, matagal mga 2000, around the year 2000. I can find out precisely which year that was. But Wala pang result po. Wala pang result yung... Panalo ng local government. Panalo ulap ang nag-file. Pero how come po na until now hindi pa na-implement yung ano na yun? No, it's always been implemented. Ngayon lang nagbago. Yun na nga po. It's always been implemented. Automatic appropriation nga eh. Hindi na kine-question yan pag yung budget process. Eto, basta anong collection ng gobyerno, it's 3 years. The calculation is from 3 years before. So for 2015, halimbawa, anong naging collection sa 2012? 40% yan kailangan pupunta sa LGU. Tapos siyempre the calculation which LGU kung magkano. Pero tapos, that's it. Wala nang sa appropriation ng sa Kongreso, hindi na pinag-uusapan yan. Dahil ito na yung 40% naman local government, tabi nyo na yan. Next, next. Yung iba, yung kung ano bang ibang appropriation. So, it is a decided case. And siyempre, mga LGU, nag-aalangan na mag-file ng kaso dahil sa dami naman ang kailangan ng mga LGU sa national government, baka mas lalo silang ipitin. But that's really what's happening. That's really what's happening. Senator, kahapon natutuwa kami at mention ninyo yung tungkol sa BBL na ikukonsulta ang mga tao. Pero na-mention ninyo rin yun na maraming consultation sa South Cotabato pero hindi pinakinggan ng ating administrasyon. Medyo concerned kami dito dahil ang mga cultural communities, yung mga IPs, hindi naman ho na napapasama din sa usapan. Well, naisama natin yung mga IPs sa usapan dahil nga pumunta sila sa Senado at yun na nga ay sinabi nila na hindi naman sila kinausap at nagsisimula na raw na dahan-dahan may mga puwersa daw na pinaalis na sila doon sa kanilang lugar in anticipation of the passage of the BBL. Kaya nagkaroon tayo, gumawa ako ng hearing nung sa Senado, gumawa ako ng hearing para specifically para sa mga IPs para pakinggan ang kanilang concerns. At simple lang naman na sinasabi lang ng mga iba't ibang grupo na indigenous peoples ay sinasabi lang naman nila ay masundan lang yung batas, yung IPRO law. And that is something that we have taken into account. And that this is there are two main issues na kanilang dinala. Number one, they do not want to be
called Bangsamoro people. Yes, Number one. yes. Kasi hindi raw sila Bangsamoro. Hindi sila sa Moro. Pangalawa, yun na nga, yung kanyang sa ancestral land, sa ancestral domain, pagka-certified naman at na kinikilala, recognized, that it should be recognized under the IPRA law. And ang kanilang concern with the BBL was that walang masyadong nakalagay doon. That nakalagay lang doon within the indigenous peoples will be treated according to their proper rights, etc. and ancestral domain, ancestral lands, which is not malabo ng konti. It's actually a feature of the BBL. Na there are things there that we don't necessarily disagree with, pero hindi talaga maliwanag. What do you mean? Like that one. So what we will do is we will clarify it, and we will say that the IPRA law must apply, must be implemented and enforced within the Bangsamoro government. The only worrisome side of this is that there are provisions within the BBL that allow the Bangsamoro Parliament to amend the application of national laws within Bangsamoro. Kaya kailangan natin ayusin yun. And in fact, that is one of, I was working on it last night and today. And that is one of the things that we were studying para maging maayos. Maging maliwanag lang. There's really nothing more that the IPs ask for. Then a strict enforcement of the IPRA law. Pero pa rin isang concern dito sa Mindanao, lalo-lalo na po dito sa Soxargen area, out of the doubt, title right po kami. Ngayon, ang kinuha po namin dito sa mga farmers na sana ma-declare na ating pamahalaan na food basket of the Philippines kasi we can produce food throughout the year. Yes. And feed the nation. Sana ho meron po kayong ganyang klaseng programa. Well, I think medyo actually around the country nahirapan tayo sa agri sector at hindi natin nakikita na tumutulong. That's why we cannot hindi tumutulong ang national government sa agri. If you remember, the very first year of this administration, sinabi nila by next year we are already self-sufficient. And then of course every year we get the news na palaki ang ating importation. So you can see that sa agri sector has not really been attended to. And this is particularly of concern dahil supposed to be 2015, meron na tayong yung ASEAN integration. Yung ASEAN integration, ang talagang unang matatamaan dyan ay yung mga farmers. Dahil makikipag-compete na tayo sa ASEAN market sa yung mga ini-importan natin, Thailand, Vietnam, lahat na yung mga members of ASEAN. Kaya this is another sector where we have to say na hindi talaga binigyan ng pansin. Maraming PR, maraming pronouncement, pero hindi natin nakikita ang resulta. Senator, relation pa rin sa BBL, Senator. Yung sa paglibot-libot mo ngayon, after the Mamasapol incident, ano ba yung mga consultation, di ba may panukara tayo na to differ muna yung ng BBL for the approval of BBL? I'm sorry na Yung meron tayong panukala na panukala, di ba to differ muna yung para magkaroon muna ng consultation with regards sa BBL? No, the consultations on the BBL in the Senate are finished. Okay. Natapos kami June 9. Which is one day before adjournment. Ang tanong ko sana, Senator, sa pag-ikot-ikot sa buong Pilipinas, meron ba tayo, how do you rate of the public, the acceptance ng public about sa BBL? Ano bang sarili mong pananaw, meron bang acceptance talaga yun, yung taong bayan? Well, wag na natin kunin kasi hindi scientific yung aking assessment. Pero the latest surveys na lumalabas ay maliwanag that the general public is not in support of the BBL as it was the draft BBL, as it was as it was given to the Senate and the Congress and the House of Representatives. So that is why I'm taking the time to make sure that the objections of people, kung ano man ang kanilang pangangamba, pag-aalala,
masagot natin at masipagbigay. Paano sinasabi, paano dito sa batas ganito yung nakasulat, paano kung ganito ang mangyari? Hindi, ayusin natin para hindi mangyari yun. And that's precisely, yun mismo ang talagang ginagawa namin sa both houses of Congress. So, mukhang pinipilit na administration na talagang maaprubahan to, Senator. Talagang pinipilit nila. Opo. Pero nakakapagtaka nga dahil pag sinasabi nila basta ipasa ninyo na walang pinagbago. Tiyak na matatalo sa Supreme Court yan, kahit hindi ko kuminsan yung motives nila hindi ko na maintindihan sinasabi lahat ng halimbawa ako pinag-aaralan namin na mabuti. Unang-una, kaya nagka-consultation sa IPs, kaya nagka-consultation sa Sultanes, kaya nagka-consultation sa LGUs, sa MNLF, sa mga Kristiyano, sa business community. Kaya namin ginawa yun dahil hindi ginawa ng OPAP. Paano ka gagawa ng isang napaka-importanteng batas na pinagbabago mo lahat ang buhay nitong mga tao ito na hindi mo sila tinatanong kung ano sa palagay ninyo. So, kaya kami ang gumagawa ng trabaho nila. That is why, kaya naman sinasabi dinedelay. Hindi ito dinedelay. We are trying our best to talk to everybody. Ngayon, kaya natapos lang kami nung before mag-adjourn. So in any case, lahat ng mga issue na yan na naglabasan, we will, siyempre, noted dyan ng committee at we will incorporate those conclusions doon sa magiging draft bill, magiging substitute bill namin. Kahit na anong pilitin, kahit na anong pagpilit ang gawin ng palasyo, yun na nga, lagi ko nga sinasabi, at least hanggat kaya ko, dahil nasa committee ko naman, ay hindi ako papayag na, hindi ko pababayaan na madali, hindi ko pababayaan na i-railroad, at sinasabi ko nga, pagka ganyan lang nangyari, pagka may naramdaman tayo na medyo may sumusubok ng mapal at maniwala at gawin ipupolitika itong BBL, sasabihin, titigil muna natin ang proseso at kaya pag-usapan natin na hindi naman kasama sa usapan niya. But again, as you have observed, talagang pwersado ang pinipwersa talaga ng administrasyon, ng palasyo. Actually, hindi naman yung administrasyon. May marami sa administrasyon, hindi lang makapagsalita pero tutol sa BBL. Pero talagang ang palasyo, talagang ginagawa lahat para maipasa. At kami naman, gagawin naman namin ang lahat para tiyakin na sabi nyo siya ito, dahil di magkukang sa Supreme Court, ibig sabihin, halimbawa ipilitin ng administration, meron kang balak, may legal action tayo. Ako hindi, pero marami nang nagsabi. Okay. Marami nang nakaabang. At sabi nila, pagabas at mapirmahan kung ano man, kahit na anong version ng BBL ang papasa, ay pag napirmahan na ng, sa palasyo, meron silang mga constitutional challenges na gagawin. PhilConsa is one of them, IBP is another one of them. May mga individual na constitutionalists and lawyers that have also signified their intention to question the constitutionality of the BBL. Kasi, Well, instead of BBL, may mga nagpanukala na amyenda na lang yung organic law. Tanggalin yung mga provision na hindi nakakatulong at idagdag yung mga panukalang tiyak na kapag dulot ng malawakang pag-unlad sa nasusukan teritoryo. Tama yun. At marami, napag-usapan na rin namin sa Senado na individually, informally sa mga ibang senador, na unang-una, kasi may constitutional infirmity dahil ang nakalagay sa Constitution ay magbubuo ng dalawang autonomous region, yung CAR at saka yung Muslim Mindanao. Yung CAR hindi natuloy dahil natalo sa plebisito. Pero yung Muslim Mindanao ay ang naging bunga niyan ay ARM. So that sinasabi nila kung magbubuo tayo ng Bangsamoro, that's a third autonomous region. At saka nakalagay doon the first Congress bill. Oo, the two autonomous regions. Hindi na tayo first Congress. Malayo na tayo sa first Congress. So there's a constitutional infirmity. So sinasabi, pinakamaganda, i-amend na lang natin yung ARM law. We have done it before. May original Organic Act, tapos 9054 came into play. So naging we can see that there have been major amendments already to the original Organic Act. So, yan ang naging suggestion. Amendahan na lang natin ang ARM. This is, for me, is also a possible solution.
Pero, that is a very good legal solution, pero there is a political problem. Because ARM is a product of the discussions and agreement between the government, the Philippine government, and the MNLF. Bangsamoro is the product of discussions, agreements with the MILF. Eh, yung MI at saka MN, hindi magsasama yan. Kaya kahit anong gawin nyo, yung nung una ko nabanggit nga yung amendment ng ARM Law, ARM Organic Law, eh, wala pang 24 hours, sinagot kagad ako ni Chairman Iqbal. Eh. Sabi niya, this is unacceptable. This is unacceptable to the MILF. So, but again, ganyan ang we will see. Ako, I will ipopropose ko sa mga ibang senador. We will discuss it. Tignan natin kung anong mangyari na sa diskusyon na yun. Kayo po'y naniniwala na ang BBL version ng Senado ay magkakatugma sa version ng mababang kapulungan na dinitahan ng Malacanang? Hindi naman, wala namang version ng mababang kapulungan eh. Eh galing na sa palasyo yan eh. So, hindi, marami kaming babaguhin. Marami kaming babaguhin. I have a question, Mr. Senator. Yes. On the aspect of health, do you have any programs on how to improve the healthcare system of our country? The healthcare system of the country, my gosh, we have a long way to go. I think this is now a product of my experience as governor. I think we have to, because I think up to 80% of actually the cases that are brought to hospital seems like injury, pregnancy, upper respiratory and lower GI. Alam mo, I just had to study all of that, why I even know that. Siguro hindi na kailangan dalhin sa secondary or tertiary care na hospital. Baka kaya na lahat yun sa RHU. So paramihin natin ang RHU. Siguro bumisita na lang ang doktor twice a week, 3 times a week. May nurse doon na marami naman tayong nurse. That can attend to one or two of them in the RHU at the RHU level. So there are two aspects to it. I think the way is to corporatize as many of yung tertiary level na may kaya na to run it like a corporation, but also to expand the RHU level, because yung mortality rate in some of our main hospitals is too high. And the reason it's too high is because ang tao, inaantay na talagang malala na yung sakit bago pupunta sa ospital. Dahil mahirap eh. Isipin nyo, iiwanan nyo, may mga bata, walang mag-aalaga, nagtatrabaho sila. So, inaantay, pagka talagang hindi na talaga kaya, saka sila pupunta sa ospital. By which time, kung minsan, too late na. Hindi na magamot, not minsan natutuloy. That's why the mortality rate is so high. So I think it's time to bring healthcare to a lower level. Naging problema dito is simply because na-devolve ang health function. And talaga ang katotohanan niyan, hindi kaya ng local government ang costs na mag-maintain ng lalo na tertiary, secondary, yung primary kaya pa ng pero secondary and tertiary level na talagang hirap ang local government. So that is something that we have to make it a more we have to bring the healthcare level down. You know, we have barangay health workers and they do a great job. At saka talagang kung wala mga BHW, talagang palagay ko mas malala ang sitwasyon. But again, we have to strengthen that system. Hindi lang volunteers ang inaasahan natin. Kung hindi, may sistema ang gobyerno na dalhin sa tao. Kung imbis na antayin yung tao magpunta sa ospital, dalhin sa tao yung healthcare. And that's why RHU, I think, is one of the most important ways of doing it. At saka yung mga medical, yung what we used to call medical mission, pero gawin na natin regular. Kaya ginagawa namin 4 times a month noon, pumaalis kami, pupunta sa malayo. Especially sa countryside. Ay, yung sa hindi nakakapunta ng ospital, doon lang kami nagkaroon. Yung ibang tiga Ilocos, that was the only time nagkaroon sila ng medical record. Dahil binabalik-balikan sila eh. So at least meron na silang record. Pero that's something that, again, yung tinatawag, may concept noon, yung barefoot doctor. Dr. Sidobar. Yeah, but that barefoot doctor was in China.
ginaya natin in a way. But that's the problem also is that our healthcare professionals are all leaving. Yes. Are all leaving. All our doctors, all our nurses. Last question din, Morning, picture taking. Good morning, Senator. Tatanong ko lang ito ko sa DSWD natin. Kasi maraming tumulong sa Pilipinas yung dinanan tayo ng bagyo. May dumating na pera, mga kung ano-ano mga rules. Yung iba nga, nabalita na nasira na, nabulok. Na-audit ba ang DSWD kung nasa na yung mga kwarta? Pinapa-audit natin nga, pinapatingnan nga namin. In fact, I've filed, many of the senators have filed at para maging nag-file, meron din ako resolution para tignan kung saan talaga napunta ito. Dahil kung maalala ninyo, lalo na nung after Yolanda, nagkasunod-sunod, yung Zamboanga Uprising, yung Bohol Earthquake, tapos yung Yolanda, ay milyon-milyon ang pledge, lalo na sa international communities. At nakakapanghinaya naman yung dapat ipakain doon sa mga nangangailangan, nakaupo lang nasa warehouse lang at nabulok na nga. At di nagamit. Hindi ko naman maintindihan kung paano pa nangyari ito dahil ang naging personal experience ko nung nandun ako sa Leyte after Yolanda ay talagang lahat ng relief goods ay kinukumpiska halos ng DSWD at saka DILG. At saka kahit private na donations ay kinukuha nila para daw ilista. Pero masyadong bureaucratic yung kanilang sistema na pagbigay ng relief goods. Nung panahon na yun, relief pa nun eh. Yung rehab at saka relief, maraming requirement. At nandito ka ba sa listahan, are you part of the kung ano-ano. Sabi namin bakit ganyan? Doon sa likod ng truck, tinatapon lang namin yan sa yung relief goods para hindi naman, wala namang yayaman doon sa relief goods din eh. Kinakain nila yan eh. So, para daw hindi magdoble. Bayabang magdoble. Di magdoble sila, di kakain sila ng 3 araw, imbis na 1 araw. What's the problem? Hindi ko naintindihan yung kanilang sila. Ang daming tinatanong kung nasaan ka, saan ka nakatira, kung saan. Gutom yung tao, pakainin mo. Kaya binigay yung relief goods. Hindi naman para i-stack kung sino ang nandyan, kung sinong nangangailangan. Yun lang ang laging nagiging argument nila noon, para hindi magdoble. Bakit problema yun? Di ba? Bigay nyo lang. Kaya binigay yan eh. Para ikalat natin sa tao. So, yun ang it's that attitude, the very bureaucratic, na siguro nagiging harang sa yung very smooth flow na pagbigay ng tulong. At even, kung maalala ninyo, even si Senator, now Secretary Ping Lacson, sinasabi niya, nung naghahanap siya nung pinaprioritize niya yung tulong, inuuna niya lagi yung private na donation dahil ang bilis lumabas. Yung galing sa gobyerno, ang daming bureaucracy, ang daming red tape. At kaya siguro sa dami ng red tape, nabulok na nga yung gamit. Kaya ko po natanong yan dahil kung bibilangin natin yung lahat na dumating, kung bibilangin natin yung lahat ng dumating na donation, lalo na yung pera, doon sa, kumpara mo doon sa nasira nung bagyo, parang mas malaki pa yung dumating na pera eh. Parang mas malaki pa yung mga dumating na mga donation. Hindi naman, dahil talagang total devastation ang nangyari sa Leyte, sa Samar. Talagang kulang kahit ano pa. Kahit yung problema, yung nakikita ko, sa dami nga ng donation at saka pledge, yun ang lagi kong pinupunteriya. Sinasabi ko, nagpa-pledge yan, pero hindi ibig sabihin binibigay yung pondo pa. Kailangan ipakita natin kung saan natin gagamitin para ibigay yung pondo, para i-approve pera nila eh. So, pero yun ang mga nawala. Hindi natin na-avail yung malalaking pledge. Okay. Thank you.